Kain po. Sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawawa! Welcome back to Maggie's Cuisine. For today's video po, ang mamukbang po natin ay meron po tayong pork bones caldereta po. Tapos, pork pata caldereta po. Naka-pata slice po siya. Tapos, may konting sauce po tayo sa caldereta po natin. Meron po tayong rice sa likod. Tapos, yung drinks po natin, tubig po. Pero before tayo kain, i-bless mo natin yung pagkain na sarap. Yung pork pata po natin, naka-slice po siya. Sa lahat po andito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po. Unahin ko muna ito yung pork bones. Kain po. Mm.
Hulog. Ito. May naghingi po. I-reserve ko po ito para sa kanya. Medyo mataba. Hindi ko kainin. Pasensya na po, hindi ko na kayang kainin to. Sobrang busog ko na po. Kaya, itira ko lang mamaya. Ayan na po, tapos na po yung pang po natin. Thank you so much po sa lagi nandito po sa premiere. Sa mga silent viewers po, maraming salamat po sa inyo. Sa lagi po nag-share po ng mga videos po ng mga guys cuisine. Thank you so much po sa support at saka God bless po. Flex ko lang po ang mga members po ng mga guys cuisine. Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Mix Go at saka Rochella Kawan po. Sa Sulit Kao po, Food is Life TV. Ikim Salazar Update. Jimansog Channel at saka Nanay Madselen. Sa Super Kao po, Round 21 Saudi Vlog.
Kusina Bicolana. Sa Hibigating Team po, Sisi Cordy, Miss TV Watkins. Silang lahat po may YouTube channel po. Paki-like at subscribe po. Maraming salamat po. Shoutout po sa Sulit Mukbangers. Sa lahat po ng ASMR Mukbangers at sa lahat po ng Pinoy ASMR. At sa lahat po ng Pinoy YouTubers, shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po, paki-like at subscribe po. Tricia Vlog po, paki-like at subscribe po. Babes TV po, paki-like at subscribe po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po paki-like and subscribe po, mag-exclusive po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.